Kayami! Kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, Please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aming mga videos. And don't forget to like share. and comment. Thank you! I'm Boss Marco. And I'm Mary Ann. For today, we have our guest. Please subscribe Jen's channel. So for today, natay, saan ni siya? Sige ni. Saan niya? Mukbang challenge. Magbukbang challenge. Ang among kaunon ani is dapat unahonog kaon is ang ampalaya. Then ito yung Iba. Ay, sili. chili. Tapos may dalawang piraso kami ng sili dito at saka may iba din kami. Yan. Then pagkatapos nito, pag maubos ng tatlo, may ano kami? Pansit May Canton pansit canton extra Hot hot chili. flavor. Ano yan siya, guys? Oo. Yeah. Extra hot. Extra hot sila. Extra hot. Then, may drinks din kami. Sito. Pag hindi kaya yung anghang, May sito. so inom lang ng sito. Tsaka, after nito is yung tuyo. Ha? Tuyo. Tuyo. Punong tuyo ng isa. Gamay lang siya na tuyo kay dili na to kaya na. Buto na to na. Then, lastly is our mang Juan. Juan and suka. Silver's one. So, let's start. Okay. Hold nyo na yung plate nyo. Guys, tanawan ninyo guys. Yung mulay tubig. Ay, nara. We have the drink. So, Huwag natin patatagalin pa guys. dapat ay, alsahon lang niya para makita. Jud. So, first na tong kaonon is, depende na sa inyo ha. Basta, depende lang sa inyong unahon, basta mahurot na to. Iba. Basta kanilang sa nasa, platito. Dapat ay sili guys. Sili. Sige na, Sili. ilan na. Wala na 1, 2, 3, start now! Ayun na lang nakunlaw. Guys, hindi rin kaya sa kong kauban guys. Giubak daw siya. Sa inumi sa sito. Inumi sa sito. Sino ba? Sa'yo mo munang gikaon. Ano ya? Iba og sili. Gisabay ni mo? Ay, tanong kuan pa ito. Di man sa ikang palaya. Bis na kay kuan. Walang problema sa akin guys. Kabutamol. Yan kasama namin. Sumuko na eh. Sili yan. Tubig nga yan. Tagay kung tubig sa besty yan. Kanya oh. Ikot pa ang palaya. Park. Drink mo direct. Tag-ina na kagayon na dinanda. Kay gihubak ka. Inom tubig daghan. Para yung tutulad. Dili makuan. Guys, sili guys sa tingnan nyo guys. Ikaw na mo nagpadayon dira mo. A few moments later. Five minutes later. Kalagay guys. Dapat wala lagi ka naligo no. Ako na to yam. Kita ada dira yam. Tignato katong palang gud yam. Palang na ano ba? Nga. Palang na haplas.
Turok! Kaya na sa Lasing ko. palungan na nang Ako may ilatupan. gipas-pasan, ikaon. Ano na? Gihubak ba ya ka no? Ako dola na danog ano. Tingnan nyo guys. Kung ano good report? Ha? Uy, nasa ko. Naungga kong lugan. Ano? Kung ano ang ano yan. Anong nangyari? Napagod mo? Halang di ani ha? Halang ka ayo.